Look, good. Oy, ay ko naigo diretso. Igo ang pulumulok. tuyukin mo kakago. Lamang ang takurong, lamang ang takurong. Ano to boss? Tampakan to? Oh, tampakan. Tampakan, tupi. Tupi, dandan. Oh, good, putol, putol, oh, good. Ayun na. Uy, laglag. Score ah. Score. Yo, what's up mga Aji? Magandang gabi sa inyo. Kung mapanood nyo man ito ngayon, so ito yung mga ilan sa mga videos na naroon namin kanina. Grabe no, iba yung experience talaga na naranasan namin kanina. So kudos no sa punta namin. So first quarter ng laro hanggang mga magalauna, halos ilan lang yung talo namin, medyo malaki na yung panalo namin no. So what happened is yung pagdating ng hapon may dumating na ibang tao. Grabe talaga, no? So, siguro 8 to 9 na straight na hindi kami manalo. Yung panalo namin, pati capital namin naubos, no? Medyo malaki-laki din yung talo namin. Pero, ganoon talaga yun. Pero ito mga sasabihin ko sa inyo, no? Grabe talaga. Yung maputulan na ng paa sa likod yung kalaban namin, may kagat na sa amin, wala pang tama. Nabilangan na sila, nalaglag na yung gagamba nila, may kagat na, mabagal na. Natatalo pa yung sa amin, wala pang tama yun, ha? Tapos meron pa, nakagat na sa likod yung sa kanila. Matatalo pa rin yung gagamba namin. So, hindi ko na alam, no? Hindi namin ma-explain kung bakit gano'n. Pero kahit saan kami pumunta talaga, kahit sa aming lugar, paminsan sumisilip na kami na medyo mas malaki kami. Ganun pa rin, mauna kumagat yung gagamba natin, nauunahan pa rin, natatamaan dito. Pag nauna na siyang gumaganon, siya pa rin yung mauulo. So, pero big part din siguro nun kasi medyo naghahapon na, no? Kasi medyo malamig talaga dun sa nilalaroan namin. And kami dito, from here dito kami nagkukondisyon, medyo mainit dito. So hindi namin alam mga Aji, baka yung pagpunta dun na medyo hapon na wala ng araw, na wala yung galaw ng gagamba, no? Medyo nagkalag sa nag-off siya sa saputan. Pero ganun-ganun naman, kudos sa mga nakalaro namin. Kung mapanood nyo man itong mga idol, thank you sa laging pag-welcome sa amin dyan, no? Napakabait nyo. And yun lang, sana ma-enjoy nyo to. So, ganun talaga sa mga laro mga Aji, hindi laging panalo, no? So, yun lang. Basta hindi kami makapaniwala na straight kami ng ganun, no? 8 to 9, na hindi kami manalo. Grabe yun. Ang tindi nun mga Aji. Tapos yung laro sa amin na, no? Yung nakangiti na kami, kala yung panalo na kami, tapos medyo malaki pa yung pusta. Tapos, babaliktad yung gagamba, no? Na hindi mo alam kung paano nila tinalo yung gagamba nyo na wala pang tama. Tapos kanila may tama na, nalikuran pa, nabilangan pa, mananalo pa din. Tapos crucial no, sa mga crucial na agat. Yung gagamba nila tumatakbo, tapos hinabol. Kinagat sa likod yung gagamba nila. Pagbaliktad, makagat pa sa pusod yung gagamba namin. Alam mo yung mga ganun. Basta, panoorin nyo to. So sana mag-enjoy kayo mga Aji, no? And yun lang, hindi naman siguro lagi talaga na panalo din, no? Pero ito, sana mag-enjoy kayo kasi pinayagan nila tayo mag-video doon. Kami naman, katuwaan lang. So abangan nyo pa yung mga next upload natin and sana please don't forget to subscribe and comment, like, and share. So yun lang, maraming salamat po and sana mag-enjoy nyo yung video na to. God bless you all. Kamu bos ini. Oh, saya picture. Dam. Pero damos pre. Pili na kamu. Apa itu podcast? Uy, pus. Dapat ba? Wala ka sa kwan. Imo na. Hindi kita pong kalaban, no? Grupo lang ni. Siapa? Isa pa. Ay, sama boss, be. Para makita lang yung gagamba ng kalaban, boss. Okay, walang problema. Thank you. Yan na. Nice one. Saan yung ano, boss? Yung medyo mapasya, boss? Takurong tong... Ito, takurong. Takurong laban plok-plok. Ito, Pulumulok. Hindi, mo yan tabakan lang to, tabakan. Tampakan daw. Ginagamit. Ilan mo pa to? 1,070. Oh, sige pa lang. Oh, parada. So, piso lang kami. Takurong versus Pulumulok. 1-8 pila sa. Tayo lang kong 3. Ano ikaw? 1-1. Pila ka mga bilog. Oo. Una sa set. Dito ano ka lang eh. Pila ko. Asa na itong patay kayo na? Urahang pila. Diri pa. O, 300 pa dito sa kabila. Let's go. Good tayo, good. Pulumulok. Good.
Oh, Ay ka, naigo diretso. Igo ang pulumulok. Tuyukin mo, kakago. Lamang ang takurong nga, lamang ang takurong. Huwag Takurong mong ang bitawan. dart. Para ma 1, 2, 3. Ulo kapitik pa siya sa ulo. Ayaw na. Oh, wala. Gunita Ayaw na. Pag tinainis na kamot. Ayaw Ah, na. malakas kumapit, wala na. Hindi na Ayaw gid. na. Sibol na siya. Oh, takbo ang pulumulok. Oy, nakuha ng kwan. Nice, walang tama. Oh, biyag. Pikda yun, paunahay man igo pina. Takurong. Pulumulok. Good. Good. Uy, kani. Kung may isog siya, Uy, ayaw gambak. Kana. Ayaw ha. lugan na lang siya. Ayaw. Kana. Oy. Na, layo na to. Oh, yun. Una na ta. Usod to. Una na ta. Wala na. Tumaak Abot. ka. Ayaw na. Wa na. Oh, yun. Tumaak siya. Oh, ayan, yan. Ay, kasakit. Ay, patay itong takurong. Huwag mo na ipaabot yung ubot mo. Huwag mo ipaabot yan. Patay ang takurong. Paakin mo lang yan. Paakin mo lang yan. Oh. Huwag mo bitiwin. Huwag mo bitiwin. Huwag kang luhitin. Huwag kang luhitin. Stepwahin ka lang. Grabe, Stepwahin ka sirte. lang. Bang. Wala tayong magawa. Uno. Dos. Tres. Daog. Galing lakas ang pulumulok. Grabe, sirte. Pakita natin eh. Tanggalan. Wala na sang kamot. Tanggalan na ng paa, panalo pa. Grabe, napakaswerte. Grabing lakas. Oh, wala lang paa, panalo pa. Napakaswerte. Pag